kaya. Hindi mo sasabihin mo. Hello po. Hello po. Kasi na, Ay, naglugang kainin niya. Naglugang sa kainin oras na pinipiga, butas pala yung lalagyan, no? 1 kilong kalamansin na ubos. Panana. Hello po. Huwag mo na mali akong busbus yan. Isa kayo mga katulang. Putang mapali lang. Ako, Mary pa na yan. Hello po. Mali, ano ka niyan? Sabihan ako yun. Yung kaya tapos na ako naman sila ko. Adi, hindi. Siya pa. Masyadong nakal. Anita. Nga po, nga itong lalaki doon nita. O si Mapa, tagal nyo na pa itong pati ng kilo. Nangapasinan niya eh. Sila ko nagmitagan. Butang. Di ba, nagbago na. O, hindi kaya, ituturo. Ah, alin na yan. Ay, tuloy na yan mata. Wala yan. Wala, babasaya niya. Sanding aliyang may basat. Tinulo po. Yun o. Kalame sa Kapampangan naman kain. Malagkit. Malakit. Kung magkakulang lupa mo. O bakit? Ano yung papa? Lagkit. Kalamay sa Pampanga. Sa Tagalog, anong... Kalamay na Biko. Pico? Yes. Ang Pampangan, kalamay na bonang. Kailangan nakamix lagi eh. Magit. Okay nga. May timer. Ay. How to wrap? Ang tawag dyan? Fresh kanila lang. Ha? Fresh. Ha? Tita Helen. Fresh lumpia. Tapos pati Yan. Yan ang way para kuha ng fresh lumpia. Maki-design pa eh. Kailangan madumi ang kamay. Oh, kailangan madumi ang kamay. Yung finished product yan. Wala yung sandok kain. Ako may kain. Ano yan? Ay, mga basura nyo. Ay, naglalagay kayo ng paper plate? Bumenok pa! Ang malas ka! Oh, Oh, dali, busy. Upload na tayo. Napapanood kayo sa buong mundo. Ayan. Okay, 1, 2, 3. Walang pa kaya. Lucky. Bye! Heart.
Wala ka rin mga video yun? Ilagtag natin sa clip. Video. Mabidyo ka niya? Yes. Mabidyo ka? Yan siya. Basag-tingan. Pwede. Ay, wow nga ba yun? Oh, 1, 2, 3. Kayo ng buo. Hello! Mega shoutout! Happy birthday, Mama Mary! Tama na yan. Inuman na. One, two, three. One, two, three. Okay na yan. Red up po kayo. 1, 2. Okay, ako yung single parent ka na. Ano yung pakikipot tulad ka na? Say, awi! Awi! Kaya nakadamag ba ang bulas kasi po kayo. Ako sa ano? May away? Isang po akong mawin? Lager yun, oh! Marami ka na, medyo pa tayo. Oo, pang kaya eh. Ang photographer yan na naman eh. Marinig ko siya, sige magkaya, mag-comment. Say hi to the vlog. Kaway-kaway lang. Kunyari, binabat. Mga ilating busy lang. Di ba, galak na ko na bukas kung talak yung ngita. Kota ko yari namin kaya. Ay, ikaw na diyan, hindi, kaya. Kaming order ng out, ano yun? You can order an parukaw. Ano? 8 pieces, 50 pesos. Oh? 50 pesos? 80 pesos. Sige na. Dala ka. May balik ka. Guys, masarap oh. Baka nag-upapalaging GoPro. Siyempre. Wala mo. Mas maganda. Ayun yun. The sister. Di ba? And the pamangkin. Ang panganay. Last na kayo. Panganay. At bunso. Last na kayo ha. Last na kayo. Malino yung GoPro nun eh. Siyempre, sabi nito yan, manawag ko yan. Bro, manyaman na yan eh, Nef, kanin. Masarap yan lang. Amin na. Masarap. Ito yung area ng bangus ko. Bili na, ito natin guys. Ayan. Ah. Shot. Ay, albayan yung pa kanyan din. Kung pa magbalik na Dubai. Ay, talay pa yun! Talo! Go, Jello! Talo! Isa mali! Kahit ano mali! Kahit
prize. Bigyan ng prize. Dali. O, face mask. Dali. Alis to si Benz, oh. Bebens lang malakas. Kompleto. Nakadami si Bebens. Kompleto. Nagkami ka bebe siya. Nanalo na naman si Bebens. Oh, nakarami ng praise si Bebens. Panalo si ate. Okay, ulit. Mata. Aaron, si Aaron. Habulin si Aaron. Hati sa premyo yan. Sige, Brini! Si Daddy ko! Oh, nanalo si Chloe. Ay, wo? Panalo yan. Sayaw, sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw. Panalo! Lagay mo sa bag. Puno na yung bag.